Guys, welcome back to my YouTube channel, and my Unvlogs is back again for another video. So for today's video ay may ipapakita ko sa inyong bagong inumin. I'm very excited! Isa ito sa mga favorite na inumin ko sa 7-Eleven, at yan ay ang Vitamilk. Noong July 10, nakita ko to sa 7-Eleven, yung poster dun sa pinto, na meron silang strawberry flavored na Vitamilk. Nung kinabukasan, nawala na yung poster niya. So, you better check it out, guys. For today, ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba yung itsura niya and kung ano yung magiging reaction ko sa lasa niya. So, guys, favorite ko ang strawberry. Kung sasabihin nyo, lahat na lang ng videos ko, sinasabi ko na favorite ko tong pagkain na tinatry ko. Kaya ako kasi siya tinatry dahil favorite ko nga siya. And baka meron dyang may iba ring favorite. So I just wanna share it with you guys. Tinatry ko yung pagkain at the same time nakakagawa ako ng content na pwede kong i-share sa inyo. Bukod sa Vitamilk, meron din tayong other kinds of food na nabili ko rin sa 7-Eleven para hindi lang puro inumin, meron din tayong mga snacks na ipangtutulak ng Vitamilk. Excited na ako, guys. Huwag na nating patagalin to. So, let's get to it! Ayan! So, andito na sila, guys! So, meron tayo ditong apat na bote ng Vitamilk. Pero, syempre, hindi ko naman sila inumin lahat. I-share ko to sa mga kasama ko dito sa bahay. And then, meron tayo ditong, ayan, strawberry vanilla from Soft Bites. So, ito ay cake slice. And then, meron tayo ditong strawberry stick from Selecta. Hindi po ito sponsored, guys, pero baka naman. So, ito naman ay Fuwa Fuwa Strawberry Roll. Ito, first time ko lang to nakita sa 7-Eleven. Bago lang yung brand na to sa akin. And, yeah! Meron tayo ditong Vitamilk. Para mas makita nyo yung packaging nito and yung presentation, montage na natin yan. Nakita nyo na ng malapitan itong Vitamilk and yung other strawberry flavored stuffs natin here. So, tikman na natin siya! Kung makikita nyo, guys, iba yung takip niya ngayon. Ayan. Hindi na siya yung kailangan pa nung opener. Kailangan mo na lang siyang i-twist. Okay siya para sa akin dahil medyo mahirap din siya buksan para sa mga kagaya ko na hindi marunong magbukas pag wala yung opener. Merong mga may kaya buksan na kutsara, pero amoy strawberry siya. Amoy strawberry siya, guys. Malamang strawberry. Ayan, same lang din naman yung bottle niya. Strawberry soy milk drink siya. 33% na less sugar, unlike sa ibang mga Vitamilk na natitikman natin. Ang favorite ko kasing flavors sa Vitamilk, yung Thai, yung double choco, and then yung banana. Recently ko lang siya medyo na-appreciate. And then yung isa pa, yung white. Basta yung parang for energy. So, ilalagay ko na lang dito yung mga nagustuhan kong flavors. Pero so far, yung original, okay naman siya. Kaso nga lang, kalasa niya lang din yung soya na binibenta dyan sa mga taho-taho. Eh, parang medyo pricey kung ganun lang din yung iinumin mo. Pero masarap naman siya. So, eto, excited na ako dahil naamoy ko na yung amoy ni Vitamilk and then yung may halo siyang strawberry. So, expected na pinaghalong soya milk and then strawberry. So, tikman na natin siya. Dami ko sinasabi. Ayan. Ito naman. Dahil baka matunaw na siya. Ayan nga, tunaw na siya. Guys, parang na-dislocate na siya. normal lang na strawberry. Aww. Hindi siya sobrang creamy, sakto lang. Wow. Hindi rin sobrang tamis, pero para siyang ice candy. Ganun. So, next naman natin is itong Soft Bites na Strawberry Vanilla. Sliced cake siya. Wow! Ang taray, may lagayan. So, nga pala, ang rate ko dito sa Fruity Strawberry Stick ng Selecta is 7/10. Dahil masarap naman siya. Pero parang ice candy lang din siya na may strawberry flavor and yun, maganda yung packaging. Pero for me, 7/10 lang siya. Walang something unique. Usually, hindi sobrang tamis, hindi rin sobrang creamy. Pero at least hindi siya nakakaumay. Ewan ko, pero medyo mapili rin kasi ako sa strawberry. Ayoko nung parang sobrang artificial na nung lasa ng strawberry. Although, alam naman natin na hindi madaling gumawa ng flavors with fresh strawberries dahil medyo mahal din naman ang strawberries. So, next natin is itong sliced cake. So, guys, nagugas po ako ng kamay. Ayan, meron siyang strawberry filling sa gitna. Sana naman lasa na strawberry yung cake, pero I doubt kasi hindi siya kulay pink. Kasi ganun naman kadalasan sa atin. Ginagawa natin kulay pink para magbukang flavored na strawberry. Sarap ng feeling. Although, konti lang siya, masarap. Tapos, ang lambot ng cake, pero hindi siya lasang strawberry. Aww. Parang yung feeling na lang yung gusto ko kainin. Pero sobrang lambot nito, guys. Ilalagay ko yung prices nila dito sa screen. So, flash the prize. Hindi sobrang strawberry yung lasa niya, pero malalasahan mo yung strawberry, pero para siyang ginawang jam. Ganon. Ito rin hindi rin sobrang tamis. Pero yung cake masarap. Sige, ito ay 8/10. Considering na strawberry vanilla, kasi strawberry vanilla rin naman talaga yung feeling. Yun yung lasa niya. And masarap yung cake. So, 8/10 siya. So, yung next naman natin is yung Fuwa Fuwa. Wow! Meron siyang strawberry cream daw sa loob. Gardenia yata yun. Meron din ganito. Medyo masarap din man yun. Sakto lang. Huh? Pero ito, tikman natin. Parang maganda rin naman siya dahil Japanese yata yung brand. Huh? So, lahat ito guys ay nabili ko sa 7-Eleven lang. Wow, mayroon siyang ganito. Siyempre. Wow! Ganun. Alam mo yung hotdog bun na nilagyan ng strawberry filling. Ewan ko. Pero, yun yung judgment ko. Although, medyo marami rin naman yung feeling niya ha. Hindi rin naman sobrang tinipid. Sana naman malasa. Pero, same sila halos nung tinapay nung sa Gardenia. Siguro mas makapal lang to. Ito kasi parang hindi mo na siya, parang sobrang siksik na rin nung tinapay. Unlike sa Gardenia, pwede mo pa siyang pitpitin. So, tikman natin. Wow! Masarap naman yung feeling. Strawberry milk naman talaga. Sarap. So, masarap yung feeling dito kay Fuwa Fuwa Strawberry Roll. Pareha sila ni Gardenia. Siguro, mas siksik lang yung tinapay niya and mas marami yung feeling, mas masarap din yung feeling. Hindi siya sobrang lambot ng tinapay kagaya dito sa cake slice. Pero okay lang naman dahil magkaiba sila ng type of product. Ang nagustuhan ko naman dito is yung filling niya dahil strawberry milk talaga siya. Wow. Parang same sila ng texture na icing nga, kagaya sa Gardenia. Yung feeling is, ang texture niya is parang icing. Para sa akin, 8 din siya dahil, wala lang, parang medyo pricey rin siya and medyo nag-expect din ako dun sa parang style niya. Pero parang pinalaman lang natin siya dun sa tinapay. A few moments later. Congrats guys kung nakarating kayo sa part ng video na to dahil nandito na yung verdict ko kung masarap ba tong strawberry flavored ng Vitamilk na bago lang sa 7-Eleven. So, bago ko siya i-review, tikman ko siya ulit. Baka magbago yung isip ko. Huh? Medyo nagbago nga yung isip ko. So guys, nung unang inom ko kanina, nangingibabaw yung soya milk, pero yung strawberry siguro nakulangan. Medyo na-disappoint ako dahil hindi nga siya lasang strawberry. Amoy strawberry lang siya, pero wala akong masyadong malasang strawberry. Parang lasa lang siyang soya milk, tapos parang amoy strawberry, pero walang lasa. And then, nung pagkatapos ko kainin yung mga yan, nung uminom ako ulit, medyo nalasahan ko na yung strawberry. Parang milky strawberry siya. Nawala naman yung lasa ng soya. Parang milky strawberry siya. Alam mo yung strawberry na mayroong fresh milk? Parang gano'n na yung lasa niya. Pero ewan ko, parang medyo tumaas naman yung rating niya sa akin. So, try natin yung isa pa. Siguro sa unang inom mo, hindi siya lasang strawberry. Baka pag sa ilalim. Pero siya, niko naman siya eh. Kulang talaga sa lasa ng strawberry. Hindi ko ina-expect na magkaroon siya ng, alam niyo yung strawberry bits na nilalagay sa strawberry sundae ng McDo. Yung ganon. Yung parang syrup na mayroong bits ng strawberry or parang buto ng strawberry. Hindi ko ina-expect na magkakaroon siya ng ganon. Pero kahit lasa man lang na strawberry, parang kasing na-overpower na siya nung soya milk. Itatry ko siyang i-shake ulit. Yun nga pala ang kagandahan din. Dahil nga ganito na yung cup nila is pwede mo na siyang i-shake. Unlike dun sa ano, medyo may umaano talaga, may tumatapo. So, mas okay na ganito na rin yung cup. Sana sa mga ibang flavors, ganito na rin yung cup. Ayan, so na-shake na natin siya ulit. Umaasa na baka magkaroon ng lasa. Kanina guys, 1% yung lasa ng strawberry. Pero ngayon siguro mga 5% na siya. Siguro kailangan lang talaga i-shake ng mabuti. Unlike sa iba na kahit hindi mo siya sobrang i-shake, malalasahan mo na agad. Feeling ko nasa ilalim talaga yung flavor niya. And talagang kailangan mo siyang i-shake para mapunta sa ibabaw and mahalo. Nonetheless, 5% pa rin yung lasa niya. Parang 95% soya milk and then 5% na strawberry flavor. Kanina, nung una kong tikim, 7 talaga yung rate ko. Pero dahil medyo nag-improve din naman yung lasa niya. Wow. And regardless sa packaging guys, hindi yun yung tinitingnan ko. Yung flavor, pwede na. Kaya 7.5. Hindi mo kasi talaga sobrang malalasahan yung strawberry. Parang soya milk with a little bit of strawberry flavor. Huh? Kaya it's a 7.5 guys. So, itong mga natira ay ipapainom ko naman siya sa mga kasama natin dito sa bahay. Medyo naiya silang magpa-film. Yung review ko na lang muna, guys. And that's it, guys, for this video. And I hope nakatulong tong review or reaction video ko na to dito sa new flavor of Vitamilk, which is yung strawberry flavor. And sana nagustuhan niyo rin tong mga products na tinikman natin for today. And if you wanna try it, ilalagay ko rin sa description box below yung pangalan ng product and then yung price para makapag-decide kayo kung gusto nyo ba siyang itry or hindi. If curious kayo kung ganun ba talaga yung lasa ni Vitamilk, kaya na yung humusga guys, tikman nyo na rin siya habang nandun pa siya sa 7-Eleven stores. Suyurin nyo na lahat ng 7-Eleven stores dahil yung binilan ko nito is kinabukasan nawala na rin siya dahil nga 7-Eleven siguro tinago muna nila. Huh? okay naman siya, it's worth a try, kesa naman ako curious ako kasi meron ako nakita na masarap nga raw siya, pero ewan ko, parang na-disappoint ako guys. Di ko alam kung madi-disappoint din kayo, so itry nyo na rin to guys. So if natikman nyo na rin tong strawberry flavored na Vitamilk, just comment down below and baka parehas tayo ng review or baka naman nasarapan ka rin. Just let me know in the comment section below. And if nagustuhan nyo tong video na to, just don't forget to hit the like button below. And of course, if hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please hit that subscribe button below. And of course, i-ringan na rin yung bell para ma-update kayo every time na mag-upload ako ng bagong video. Ayan, so shout out kay TdotTV and Nabski Plays. Subscribe kayo sa mga YouTube channel nila. Ilalagay ko sa description box below. Nagko-content sila ng mga game stream. I just wanna share this with you na we're on our way to 500 subscribers. If ma-reach man natin yung 500 subscribers is bala kong magpa-giveaway. Comment down below din kung anong gusto nyo bang ipa-giveaway natin. Pero syempre guys, yung afford naman natin and syempre yung kaya ko naman ibigay sa inyo this quarantine. Or if meron kayong pwedeng i-suggest na content, just comment down below. Binabasa ko lahat ng comments nyo. And thank you very much for supporting me and vlogs, and I hope to see you again on my next videos. Take care and stay safe guys. Bye! Gusto ni Nini strawberry. Gusto ni Nini ano?